Hello guys! Ngayon po ay mag-a-unboxing po ulit tayo mula po sa aking kaibigan. May nagpadala po siya sa akin ng bagahe. Bubuksan natin kung ano ang laman. Unang-una, ako po ay nagpapasalamat sa mga taong tumatangkilik sa aking YouTube channel, Rina Nishiyama. Maraming salamat guys, at sa hindi pa po subscribe, please like and subscribe my YouTube channel, Rina Nishiyama. Maraming salamat po. Ngayon guys, papakita ko po sa inyo. Ito po ay galing sa aking kaibigan. Ayan po. Dalawang box po ito. Buksan na po natin. Ako po guys ay thankful dahil meron pong mga kaibigan na kahit papano nagpapadala po sila sa akin kung mga ano-ano po, at malaki ko pong ipagpasalamat. Ngayon po, buksan na po natin. Aray. Ano kaya ang laman nito? Guys, ay ikaw lang. Sabihin natin ito pala. Ito po guys. Wow. Guys, tingnan niyo po. Iba't ibang gulay. Ako po ay nagpapasalamat sa aking kaibigan na si Maribel. Maraming salamat, Bel. Tanim niya lang po ito. Meron po siyang sariling taniman. Ayan po guys, ang dami. Wow. Paprika or yellow and red bell pepper. Wow. Tomato. Mini tomato kung tawagin ito dito guys. Maliit na tomato. Masarap po ito pang salads. Wow. Look at this. Grabe. First time po nakakita na ganito ka haba na curry. Pipino po ito sa atin. Cucumber po. Hindi lang po isa, kundi dalawa, kundi tatlo. Tapos, may talong. Diyos ko guys. May talong po guys. Ayan po, talong. Fresh na fresh. Talagang fresh na fresh from the farm po ito guys. Talong. And, mayroon din pong sibuyas or onions. At meron din pong patatas. Patatas or potato. Sarap. Maraming salamat. Ito po ang laman sa napakaganda po ng bell pepper. Bell pepper, paprika. Paprika na ito kung tawagin, pero bell pepper pa rin. Kaya maraming salamat po talaga. Uy, sandali lang. At ito na namang isa ang bubuksan natin.
Wow! Wow na wow! Aray! Naku, maraming salamat, Ben. Wow! Maraming salamat po. Ang laman po nito, lapit natin. Ito po guys, kuruday po ito kung tawagin dito. Kumpara ko po siya na parang tilapia sa atin. Masarap din ito, parang tilapia talaga siya guys. Masarap po ito pang sigang. Sarap siya pang sigang. Ayan guys, tilapia po ito sa atin, pero hindi naman po siya parang tilapia lang po sa atin. Napakalaki ito po guys. Ayan po, masarap po ito. Ngayon po, ito na naman po siya ulit, ang lalaki. Seafood Famors ulit tayo. Ayan guys, ayan po guys, sasae. Masarap po ito. Garlic butter, masarap po ito. Kaya dami po nating trabaho ngayon. Pasalamat tayo sa nagbigay, Maribel. At ito pa po, nako, akala ko ito lang. Ito po. Aroy, dali lang. Ay. Agoy. Ayan guys. Wow. Seafood Famors talaga tayo nito. Sarap. Paano ko po ito lutuin? Ayan po guys, napakalaki isda. Maraming salamat Bel. Ang laki ng isda. Ayan po guys. Talagang napakalaki ng isda. Maraming salamat Bel. Thank you so much po talaga. Grabe, ang laki. Sobra. Kaya pakita ko po sa inyo guys, another vlog na po natin mamaya kung paano po ito linisin lahat. Kailangan to linisin talaga. Ayan guys, napakalaki. Masarap siguro itong isda na to i-steam siguro. Ayan po. Napakalaki guys, sobrang laki. Ayan, sobrang laki. Bigay lang po ng aking kaibigan. Grabe, maraming salamat Bel talaga. Ito bongga. Guys, malula kayo. Kung malaki kanina, mas grabe to. Diyan. Malula kayo. So, sobrang laki guys. Grabe. Napakalaki. Hindi ko alam kung itong isa lang na itim, kuruday po ang tawag dito.
Ito lang po ang alam ko. Itong dalawa, hindi ko na po alam anong isda ito. Grabe. Pero parang masarap siya pang, ano guys, pang tinula. Parang masarap siya pang tinulang isda, pang sabaw, or pang sigang. Yes, ayan po. Guys, totoo po ito guys. Sobrang laki po talaga. Grabe. Napakalaki. Bigay lang po ng aking kaibigan. Naku, thank you so much, Bill. Masarap siguro ito guys. I-steam. Pero, parang masarap din ito pang sigang. Kaya lang, unang-una linisin ko muna talaga ito ng maayos. Another vlog mamaya. Lilinisin ko po ito. Ayan po guys. Sobrang napakalaki. Ayan po. Totoo po yan. Hindi po yan biro. Napakalaki po talaga. Kaya guys, ayan po. Ang ano kasi madulas po. Yan po guys. Napakalaki. Siguro ano, 1 kilo ito. Ang lalaki talaga. Ayan. Sobrang napakalaki talaga guys. Ayan. Kung ano po yung nasa screen, ito po talaga. Sobrang laki po. Mamaya lilinisin ko po kung paano ko, ipapakita ko po paano ko lilinisin. Kaya guys, bye muna. Hanggang dito muna tayo. Mamaya na po. Pakita ko ulit sa inyo paano po lilinisin itong lahat ng ito. Maraming salamat. Again, Maribel Abiru, thank you so much. Thank you, Bel. Maraming salamat talaga, Bel. Thank you. Bye. Maraming salamat guys. Thank you po. Ayan po.